Magandang araw. Super sale promo tayo ngayon. Nasa screen ng sample kapag suot ang Salvame t-shirt pair with JD khaki pants. Kapag bumili kayo ng tatlong damit or shorts or hoodie, kahit mix. Basta tatlong items, merong kayong free gold necklace and silver necklace. Nariyan sa comment section ng link. Order na. Limited time lang ito. Salamat. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan. Naitago na lang natin sa pangalang Santi. Walang eksaktong taon. Probinsya ng Antike. Marami ang nagsasabi na kapag gamit sa kaliwa ang tangan mo, masama ka na. Ngunit sa kwentong ito, pinatunayan ng ating kabayan na hindi ang gamit ang mahalaga kung hindi saan mo ito ginagamit. Nang mga panong ito, kasalukuyang tumutulong sa kanyang syuhin itong si Santi. Kilalang manggagamot sa lugar ang matanda at hindi lang sa kanilang baryo, kung hindi maging sa mga karatig bayan. Minsan na ding tumanggap ng mga pasyenteng dayuan ang tiyuin ni Santi na itago na lang natin sa pangalang Crispin. Dahil dito, hindi mabilang ang mga taong nagpupunta sa kanilang tahanan. napilita ng magtayo si Santi ng kubong pagdadausa nila ng panggagamot dahil masikip kung sa loob ng tahanan pa nila ito isasagawa. Sa tagal ng pagtulong ni Santi sa Chuhin, halos kabisado na nito ang mga gagawin. Ngunit hindi siya pinapahawak ng pasyente ni Mang Crispin sa kadayla ng wala pang formal na pagsasanay ang binata. Tiyo, Kailan niyo po ba ako sasanayin sa mga dasal na ginagamit niyo sa panggagamot? Eh halos kabisado ko na yung mga gawain eh. Sa palagay ko, kapag naturuan niyo ako ng mga dasal, magagawa ko na din pagganahin yun. Uwi ka ni Santi. Isang hapon habang nagpapay nga ang magtsuhin mula sa mahabang araw ng gamutan. Alam mo, Pamangkin, kagaya ka ng tasang ito tugon ni Mang Crispin, sabay abot kay Santi ng tasang punong-puno ng kape. Uh, sandali lang po, e eh, bakit niyo naman po nasabi yan? Tanong ni Santi. Ang kagaya mo, parang isang tasang punong-puno ng laman. Tugo ng matanda, sabay buhos ng kape mula sa termos. Ah, uh, teka-teka, tiyo, puno na, tama na po, maapo na eh. Nabitawan ng binata ang tasa. nabasa ito at bumagsak sa lupa. Alam mo, pamangkin, ang hirap punuin ng isang tasang punong-puno na ng laban. Mayahalin tulad kita dito dahil ang pananaw mo sa sarili mo ay napakadami mong nalalaman. Kaya hirap kang intindihin ng mga sinasabi ko at nais kong ituro sa iyo. Hindi kita tinuruan ng mga dasal dahil hindi ko pa nararamdamang karapat dapat ka. Ilang ulit kong sasabihin sa iyo. Magantay ka dahil darating ang pagkakataong iyon na parang unos. Hindi mo ito mapipigilan. Uwi ka naman Crispin Munit minasama ni Santi ang sinabi ng Shuhin. Kaya naghanap ito ng karunungan sa ibang paraan. At dito niya nakilala si Andres. Isang antingerong dumayo sa kanilang lugar. Nakaupo ang binata sa harap ng isang tindahan sa bayan ng lapitan siya nito. Magandang umaga, Utoy. May hinahanap akong tao. Maaari mo ba akong tulungan? wika ni Andres. Opo naman, uh, sino po ba yung hinahanap niyo? Baka sakaling kakilala ko eh. Tugo ni Santi. Si Tatang Crespen yung magagamot. Meron sana akong ipapakonsagra sa kanya. Kaya nga lang, hindi ko alam kung saan yung bahay eh. Muling wika nito. Ah, uh, tamang tama dahil papawi na din ako. Chewin ko po si Tatang Crispin. Alika, sumama ka lang sa akin. Laking tuwa ni Andres. Dahil ang napagtanungan niya ay walang iba kung hindi ang pamangkin ng taong hinahanap. Hindi naman kalayuan ang tahanan nila Santi sa bayan. Kaya ilang minuto lang ay narating nila ito. Pagpasok sa bahay ay kagad tinawag ni Santi ang Chewin. Dali-dali naman itong lumabas ng kwarto. E ano ba 'yon, sante? Eh parang ang sinisilaban. Tanong ng matanda habang nagsosuot ng damit. May naghahanap po kasi sa inyo eh. Nasa labas po siya. Papapasukin ko na ba? Tanong ni Santi. Ay, okay na, sige na, nasige na. Papasukin mo na dali-daling pinapasok ng binata ang kanilang panauhin. Pinaupo niya ito sa sala at binigyan ng maiinom. Magandang tanghali po, Tatang Crispin. Ang pangalan ko po ay Andres. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. May nakuha po kasi akong gamit eh. Gusto ko po sanang ipakonsagra sa inyo. Uwi ka ni Andres habang inilalapag sa mesa ang dala niyang gamit. Nakabalot ito ng itim na tela. Kinuha naman ito ng matanda upang tignan. Eh, saan mo nakuha ang gamit na to, Utoy? Tanong ng matanda habang binubuksan ang itim na sisidlan. Nanlaki ang mga mata ni Tatang Crispin nang makita ang sinasabing gamit. Isa itong singsing. Batay sa itsura nito masasabing yari sa isang uri ng itim na bakal ang gamit. Medyo mabigat ito. Nakaramdam ng hindi kaaya-ayang ora ang matanda nang mahawakan niya ang singsing. May problema po ba, Tatang Crispin? Eh bakit parang nag-iba po yata yung itsura niyo? Tanong ni Andres. Tinitigan nito si Andres sa mata at nagsalita. Magtapat ka nga sa akin, Binata. Saan mo nakuha ang sing-sing na ito? Sabihin mo ang totoo. Dahil hindi ka makakapagsinungaling sa akin. Nakaramdam ng kabase si Andres. At dahil nasa teritoryo siya ng matanda, wala rin itong nagawa kung hindi ipaliwanag ang pinagmulan ng dalang gamit. Ang totoo, Tatang. Nakuha ko po yan sa pinuno ng kulto na nakalaban ko sa kabilang probinsya. Bala ko po sanang ipakonsagra para magamit ang kakayaan nito. Narinig ko na yung pinuno ng kulto daw po eh, nagagawang bumuhay ng patay na bata. Napailing si Mang Crispin sa sinabi ni Andres. Pasensya na, pero kahit anong konsagra ang gawin natin sa gamit na to, hindi na matatanggal ang maitim na kapangyarihang bumabalot dito. At kung sakaling totoo man ang sinasabi mong bumubuhay ng tao may-ari nito, hindi yon kagagawa ng Diyos kung hindi gawa ito ng demonyo. May sa demonyo ang singsing na ito utoy, kaya ipapayo ko sa'yo. Iwan mo ito sa pangalaga ko, wala itong may dudulot na kabutihan sa kahit kanino. Nasa iyo kung susundin mo ang payo ko o hindi. Napaisip si Andres sa mga sinabi ng matanda. Dahil kahit siya, alam niyang totoo ang lahat ng ito. Mas makakabuti nga po siguro kung iiwan ko po sa inyo. Malaki po ang tiwala at respeto ko sa inyo tatang. Maraming salamat po sa payo. Matapos makipag-usap ay kaagad nang nagpaalam si Andres. Inihatid naman ito ni Santi palabas ng tahanan. Maraming salamat sa iyo, Santi. Mauna na ako ha. Sana magkita pa tayo. At saka, hindi na ituloy ni Andres ang sasabihin. Dahil bigla na lang silang nakarinig ng sigaw sa loob ng bahay. Dali-daling tumakbo pabalik ng tahanan ng dalawa. Nakita ng dalawang binata kung paanong namilipit si Mang Crispin sa sahig habang may kung anong tinatanggal sa daliri. Nanlaki ang mga mata ni Andres nang makita nitong suot ng matanda ang singsing. -sing. Tatang Crispin! Ano pong ginawa niyo? Bakit niyo sinuot ang singsing? -sing? Tanong ni Andres. Hindi ko alam. <laughs> bigla na lang tong dumikit sa daliri ko. hindi ko alam kung paano tatanggalin. Uwi ka naman, Crispin. May kinuhang libreta si Andres sa kanyang bulsa. Binuklat ito at sinimulang mag-usal ng isang orasyon. ito sa daliri ng matanda. Laking gulat ng tatlo ng kusang kumalas ang singsing mula sa daliri ng matanda. Ang libreta pong ito ay kasama ng sing-sing na yan. Nakalimutan ko pong ipakita sa inyo. Taglay nito makadasal kung paano papaganay ng singsing sing Hindi ko lang po alam kung ano ang kakayahan. Pero alam kong makapangyarihan pong gamit na yan. Uwi ni Andres. Mas lalo itong nagbigay ng dahilan kay Mang Crispin na panghawakan ang sing-sing. Kung ganon mas lalong kailangan manatili sa akin ang libretang ito kasama ng singseg. Hindi dapat mapuntang mga ito sa maling kamay. Tugon ni Mang Crispin. Pumayag naman si Andres. Nangako itong walang ibang makakaalam ng tungkol sa gamit. Inilagay ito ni Mang Crispin sa isang baul. Nilapag sa tabi ng kanyang higaan upang masiguradong walang ibang makakakuha. Ngunit sa hindi malamang daylan, tila natukso si Santi. Nagintay ito ng pagkakataon upang makita ng malapitan ang singsing na itinago ng tiyuhin. Isang tanghali. Nagpaalam ang matandang aalis dahil may mahalaga itong gagawin sa bayan. Hindi na sinabi ni Mang Crispin kung ano ito Munit ipinaalam niya sa pamangkin na gagabihin siya sa pag-uwi. Sante, Huwag mong iiwan ang bahay. Maaring gabi na ako sa pag-uwi. Ikaw na muna ang bahala dito. Kung sakaling may mga dumating at magtanong tungkol sa akin, sabihin mo lang na bumalik sa susunod na araw. Uwi ka ni Crispin. Kagad na itong umalis nang makalayo ang matanda. Dali-daling pumasok si Santi sa kwarto ng Chuin. Nakita nito ang maliit na baul. Nung una ay nagdadalawang isip pa ito na buksan. Ngunit tila may kung anong bumubulong sa kanya. Nilapitan nito ng binata at dinampot. Inilapag ang maliit na baul sa mesang malapit sa higaan ng Chuhin at dahan-dahan niya itong binuksan. Ang una nitong nakita, itim na libreta at sa ilalim nito ang supot na itim kung saan nakalagay ang singsing. Kinuha ni Santi ang maliit na supot at walang pagdadalawang isip na binuksan. Palakas ng palakas ang boses na nag-uutos sa kanya na isuot ang singsinger. hindi ba ito gusto mo? Ang magkaroon ng kakayahan. Ngayong nandito na sarapan mo, papalampasin mo ba ang pagkakataon? Isuot mo ang singsing -sing, nang makamtan mo kung ano ang ninanais mo. Uy ka ng boses sa kanyang isipan. Isinuot ng binata ang singsing -sing at muli niyang narinig ang tinig. <laughs> Ganyan nga. Ngayon buksan mo ang libreta. Usalin mo ang mga dasal sa unang pahina. Pakawalan mo ang kapangyarihan ko. Sinunod ni Santi ang sinabi ng boses hindi nito magawang pigilan ang sarili. Natila ba kusang kumikilos ang kanyang katawan? Matapos usalin ng binata ang dasal. Nakaramdam ito ng malakas na enerhiya mula sa singsing. Papunta ito sa kanyang kamay hanggang sa makarating ito sa buo niyang katawan. Biglang nag-iba ang pakiramdam ng binata unti-unti niyang nararamdaman ang paglakas ng katawan. Maging ang kanyang pangdama, pangamoy, pandinig ay lumakas din. Habang dinadama ng binata ang pagbabago, muli na namang nagsalita ang boses. Gusto mo bang malaman kung ano ang kayang gawin ng bago mong kakayahan? bakit hindi ka pumunta sa bayan? Naglakad ang binata palabas ng tahanan. Tinahak ang daan papunta sa bayan. Pagdating ng binata ay nakasalubong niya ang ilang kalalakian. Masama ang tingin nito sa kanya. Nung una ay hindi niya pinansin ang mga ito. Munit nang makalampas siya sa grupo Tumayo ang isa sa kanila at hinila ang kanyang damit. Natumba ang binata sa lupa. Pinagtawanan ng lahat ng nakakita. Tumayo si Santi at pinagpaga ng sarili. Habang ginagawa niya ito ay muli na naman niyang narinig ang tinig. Hayaan mo lang ba na pagtawanan kanila? Ano bang ginawa mo? para itrato kanilang basahan. Wala naman, di ba? Ngayon ipakita mo sa kanila kung sino ka. Uwi ka ng boses. Matapos magpagpag ng alikabok ng binata, hinarap nito ang mga kalalakihan. Nagsitayuan ang mga ito at lumapit sa kanya. Akmang susuntukin sana siya ng isa sa mga ito. Munit nagawa niyang harangin ang kamao. Hindi ako isinilang para paglaruan niyo. Wika ng binata habang pinipilipit ang kamay ng lalaking sumuntok sa kanya. Agad namang nagsipagsugod ang iba pa nitong kasama. Munit hindi rin nila nagawang patamaan ang binata. Napagtanto ng mga ito na wala silang laban kaya pinili ng isa na kumuha ng upuan. Hinampas sa likod ni Santi. Munit laking gulat nila dahil nadurog lang ito sa katawan ng pinata. Tatakbo na sana ang mga ito. Munit hindi nila magawang umalis sa kinakatayuan dahil sa sobrang takot. Lingid sa kaalaman ng binatang nakita ni Andres ang ginawa niya. Dali-dali itong tumakbo papunta sa tahanan ni Mang Crispin sa pagbaba kaling naroon ng matanda. Munit nadat na niyang bukas ang tahanan at walang tao sa loob. Sinilip nito ang kwarto ni Mang Crispin at dito niya nakita ang maliit na baul na pinaglagyan ng libreta at singsing. sing Naloko na! Sinasabi ko na nga ba! Wika ni Andres sa sarili. Dali-dali itong -dali bumalik sa bayan upang hanapin si Santi. Ngunit sa kasamaang palad ay wala na ito sa lugar kung saan niya nakita. Nag-ikot pa ang binata sa lugar, Munit wala siyang nakitang bakas ni Santi. Mabuti na lang, nakasalubong ni Andres si Mang Crispin at sinabi niya kung ano ang nangyari. Anong sinasabi mo? Nasaan si Sante? Alam mo ba kung saan siya nagpunta? Tanong ng matanda. Sa kasamaang palad, Tatang Crispin. Hindi ko na alam kung saan nagpunta pagkatapos makipag-away doon sa tindahan. Pasensya na po kayo, Tatang. Kung hindi ko dinala ang singsing -sing sa inyo, hindi sana mapapaamak ang pamangkin nyo. Wika ni Andres. Wala kang dapat ihingi ng paumanhin. Ako ang nagpasya na iwan sa pangalaga ko ang singsig. Ako ang may kapabayaan. Kaya ako ang dapat sisin kung anuman ang mangyari sa akin pamangkin. Isang bagay lang ang alam kong lagi niyang pinupuntahan sa tuwing napapagalitan ko o hindi kaya nakakagawa siya ng kasalanan. Sabahan mo ko sa tabing dagat. Muling wika ng matanda dali-dali silang naglakad papunta sa dalampasigan. Hindi nga nagkamali si Mang Crispin. Nakita niyang nakaupo si Santi sa malaking bato na lagi niyang pinupuntahan. Nang makita sila ng binatang paparating, dali-dali itong tumayo. Tiyo Crispin, patawarin niyo po sana ako. Hindi ko po sinunod yung sinabi niyo sa akin uwi ka ng binata. Laking gulat ni Andres dahil normal ang pananalita ni Santi. Tatang, kakaiba ang pangyayaring ito. Tignan mo si Santi. Ni hindi makikita sa kanya na nasa ilalim siya ng sumpa ng singseg. Wika ni Andres. Malakas ang isipan ng aking pamangkin Andres at alam ko kung ano ang nasa loob ng kanyang katawan ngayon. Nagagawa niya itong kontrolin. Tugon ni Mang Crispin. Pero imposible ang sinasabi niyo tatang. Dahil wala pang nagsosot ng singsing na yan ang nananatili sa tabang wisyo. Muling wika ni Andres. Kagaya nga ng sinabi ko sa iyo Andres. Malakas ang isipan ng aking pamangkin. Santi, bumabaka na dito para makauwi na tayo. Huwag mo nang alalahanin ang ginawa mo. Hindi ako nagagalit. Kapabayaan ko ang nangyari, kaya wala akong dapat ikagalit sa'yo. Muling wika ni Mang Crispin. Agad na ding bumaba si Santi at lumapit sa matanda. Paulit-ulit siyang tinanong ni Andres. Ah, te te teka, anong nangyari? Bakit hindi ka sinakop ng sing Dapat wala ka na sa tamang pag-iisip, Santi. Pero tignan mo, parang walang nangyari. Inawat ni Mang Crispin si Andres at sinabing sa bahay na lamang pag-usapan ang tungkol sa nangyari. munit habang pauwi ang tatlo, nakasalubong nila ang isang matanda. <laughs> Tignan mo nga naman. Hindi ko akalaing. Dito ko pala nagpunta, Andres. Nasaan na ang singsing at libretang ninakaw mo sa aming pinuno? Napatingin si Mang Crispin at Santi sa binata. Inantay ang kasagutan mula dito. Pasensya na, pero nasa mabuting kamay na ang mga kagamitan ng inyong pinuno at hindi mo na ito makukuha. Hindi ang kagaya mo ang maaaring magtanga ng ganong kalakas sa kapangyarihan. Santi, Tata Crispin, umalis na po kayo dito. Mapanganib ang taong ito. Tugo ni Andres. Munit nagmatigas si Mang Crispin. Sinangayuna naman ito ni Santi. Hindi ka namin pwedeng iwanan dito. Kung mapanganib taong to, kakailanganin mo ng tulog. Uwi ka ni Santi. <laughs> Akalain mo nga naman, mukhang alam ko na kung nasaan ang sing, -sing. Pero wag kang magpapaksiguradong kaya mo kung talunin pata. Dahil hindi mo pa alam ang taglay na kakayahan ng sing-sing na yan. At mas lalong hindi mo alam kung ano ako. Kaya kung ako sa'yo, ibigay mo na lang ng mapayapa ang sing-sing. Baka maisipan ko pang hayaan kang mabuhay. Uy <laughs> ka Medyo padilim na ng mga oras na yun. Wala nang masyadong tao sa labas. Nanlaki ang mga mata ni Santi nang makitang magpalit ng anyo ang matanda. Mabaging langit. Isang aswang ang kalaban natin, Andres. Umalis na tayo dito. Dali-daling tumakbo si Mang Crispin upang magtago. Naiwang nakatayo si Santi habang karapang nilalang. Hindi ako natatakot sa iyo, aswang. At kung gusto mong makuha ang singsing, bakit hindi mo subukan kunin? Uwi ka Santi agad siyang sinugod ng nilalang. Mabilis niya itong naiwasan. Dumampot ng malaking sanga ng kahoy si Santi upang gawing sandata. Hinampas nito ng napakalakas sa likod ang nilalang. Dahilan para sumubsob ito sa lupa. Muli itong tumayo at hinarap si Santi na nooy ngingiti-ngiti lamang. Muling sumugod ang nilalang. At sa pagkakataong iyon, Nagawa niyang hulihin ang binata. Ipigay mo na ang singseng. Kung ayaw mong droging ko ang katawan mo. Muling huwi ka ni Tandang Matyas. Ngunit laking gulat ng nilalang. Nang biglang nakawala si Santi sa kanyang pagkakagapos. Isang malakas sa suntok ang ibinigay ng binata sa nilalang. Hanggang sa tuluyan itong natumba. Muling dinampot ni Santi ang malaking sanga ng kahoy. Itinarak ito sa katawan ng aswang. Puro kasalita. Tiyo Crispin, tapos na ako dito. Pwede na kayong lumabas. Huwi ka ni Santi. Namangha ng husto ang matanda. Maging si Andres. Hindi akalain ng dalawa na magagawang kontrolin ng binata ang sing-sing. Pagdating sa kanilang tahanan, pinaliwanag ni Santi ang nangyari. Ayon sa binata, narinig niya ang boses. Sinunod niya ito nung una, ngunit napagtanto nito na hindi tama ang kanyang gagawin. Kaya pinilit ni Santi na bumalik sa sariling wisyo at labanan ang pag-uudyok ng boses hanggang sa tuluyan niya itong mapalayas. Dahil sa nangyari, hinayaan na lang nila Andres at Mang Crispin na si Santi ang mga laga ng sing-sing. Sa paglipas ng panahon, lubusan itong napakinabangan ng binata. Nagagawa niyang manggamot hinahayaan na din siya ni Mang Crespi na tumulong sa kanilang araw-araw na gamutan. Dito napatunayan ni Santi na kahit gaano kasama ang pinagmula ng gamit, maaari mo itong gamitin para sa kabutihan. Maaari mo itong gamitin para tumulong sa kapwa. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Uh, muli ano, sa mga interesado sa magandang quality ng mga damit, magandang quality ng cargo shorts and cargo pants and hoodies, nariyan ang link sa comment section. Salamat.